And Magic. Ay, sorry. Hi mga Jura! So, gugupitan ko daw siya mga kakabsat. Hindi ko makita gano'ng kahaba eh. Ano yan hanggang balikat mo? No, hindi ko mapupusod. Hanggang saan ka, Rod? Hindi ko nga makita. Ipakita mo sa akin yung ano. Yung... Wait lang, ang salamin. Mga hanggang dyan, ganyan. Ganyan? Oh, ganyan, 2 inches, ganyan. Ito, ganito. Putulan mo to ah. Hanggang dyan lang? Hindi, ganyan. Ito, ganyan. Nga balikat. Sure ka na sa akin. Straight din mo. Pag ikaw nagkamali, kakalbong kita. Magpapagupit siya mga kakabsat. First time niyang magpagupit sa akin. Kasi, bagong tapos lang ako. Ginupatan niya ako ngayon. Sabi niya, gupitan mo rin ako, sabi niya. Dapat ako po ang stool. Kaya ngayon, Pero yung upo pa. it's time to revenge. So, yan mga kakabsat, gugupitan na natin siya. Yung shirt ko, ano ba yan? Yung sukulay mo nasaan? Ha? Ayusin, straight mo ah. Pag-diyan, straight dito. Tsaka yung buhok ko, mahirap ko, kaya pasahin mo. Ba't ganito? Straight lang? Wala nang abroad. Wala nang abroad. Yung abroad first time mo, lalagyan mo ng style. Hindi, yung i-trim namin dyan. Hindi, basta. Abroad lang? Walang abroad talaga? Parang alam mo naman lagyan mo. Oo! Alam mo niya marunong magupit? Ano eh? Magaling ako magupit. Parang yung gupit eh. Ano ka? Ginugupit naman mga kaibigan ko sa Pinas mo. Paano masabi? Basin mo pa yan pag kulang kasi maano yan. Makapal. Kapag hindi nga nabuo mo eh. Straighten mo yan. Sinasabi ko sa'yo. Ano ito, Big? Kasi pag basa, pag ano, nipis lang. Nipis siya. Kahit yung dulo lang yung gupitan mo. Ready ka na? Huh? Ready ka na? Lagyan mo na line. Anong line? Hindi mo pwede lagyan ng line. Tansyahin mo ah, pag straight, pag hindi siya straight. Straight? Hindi yung buhok ko. Parang kung magugupit, hindi na gaganon. Wala. Ilabas mo ito nga sa loob dito. Ilabas mo yan. Dito sa labas mo. Spread mo gano'n. Straight. Yan, spread mo para ano. Tapos, Huwag mo paglaro. Ano yun dito? May natitira pa. wait lang. Straight lang? Yeah. Pakunto. Ganito. O, ganyan muna para may ano ka pa. Pag kinalo. Makapal. Yeah. Hindi kaya nagunting yung buhok mo. Kasi ulit ng gunting mo eh. Pambuhok mo lang yan. Oh. Wala na. Alam mo mga kabsat. Yung first na gupit. Lagay mo sa daspan. Say bye-bye. Ilagay mo na. Tinapon mo dyan. Sabi ko, lagay mo na sa daspan. Saglit lang naman. Hindi pa Gumagay pa putol-putol. Ano yan? Hindi diretso. Hindi. Siyempre, yung mga di pa tapos eh. Masyado ka naman excited naman eh. Nakabahan siya. Hindi mo may labas nito. Kinakabahan? Ang kabahan. Professional tayo dito.
Professional tayo dito. Bakit pislanting yung kamay mo? Ano slanting? Straight yung kamay ko. Hindi ko alam kung bakit ka slanting yung tingin mo. See? Ang talim ng ano. Ha? Matalim. Tingin mo. Suklayan mo para makita mo kung may ano, sobra. Hindi mo kailangan? Hindi. Hindi ko kailangan yan. Ba't mo kailangan yan? Kailangan yan. See? Sa mga nais mag-pagupit dyan, alam mo na, kontakin nyo lang ako. Malapit na tayo matapos. Tuloy mo lang. Oh. Yan. Kung hinahawakan mo siya, No. yung ganon, ginagano mo, tapos ginagupit mo agad. Hindi siya pa ayusin ko. Patapos eh. Señorita, señorita. Nakapal. Pwede ba ito yung ganon? Ha? Hindi ko sa'yo ito, pasuklayin mo. Pantay na. Parang kailangan mo yata yung pangsuyod. Bakit pag suyod? Ano yung photo? Ano ba? Hindi na. Pantay na ba ang kapsat? Sipa, ano siya? Hindi na tayo sa camera. Paano ko din yan? Hindi ba parang ito gano'n? Hindi na tayo makakapsat. Ipantay mo yung sa kabila ah. Pantay Ano naman. yung ito? Kaya pantay yan. Saglit lang. You trust me lang. Sabi nga nila mga kakapsat. Sabi nga nila mga kakapsat. Kung gusto nyo tumagal sa yung relasyon nyo, kailangan may trust kayo sa isa't isa. Paano masabi? Ikaw, may trust ka ba sa akin? Nagpagupit eh. Ha? Yan ang gusto ko. Huwag mo maglaro. Bakit di niya na maggupit? Ganon tapos gupit? Ganon ginaganon mo? Yeah, kasi nga 1 inch, di ba? 1 inch. Oh, baksak na naman. Malis lang naman yung binawas mo. Ano? Ay, see! Ba't ang kulot? Eh, kulot ka eh. Hindi ang kulot. Eh, ano ka garot? Hindi ka naman straight. Oh, yan, may ano, sobrang maliit yan, oh. Pag nagupit ka, ganito. Paano? Ah, Ganyan. wait lang. Eh, straight naman na lahat. Ay, no, pero ay, may mga sobra. Oo, yan. Dapat gupitan mo yan. Kasi nakaslanting ka. Hard. Nakaslanting ka kasi.
Papicturean ko, tinan mo. Ano to? Maganda ka na. Tsama? Yung buhok na tanggal sa kanya. Konti lang. Konti lang. Isa lang. May buhok pa yung phone mo. Ay, sina, oh. Alam mo, sasabi mo sa aking first nagupit sa'yo. Okay lang. Ikaw na lang maggupit sa akin lagi. Mas makakatipid ka pa, di ba? Oo, kasi yung kami binabayaran ko. 30, 25. 30. Ganito rin lang naman gupit. So, ayun mga kakabsat yung tanawin namin. Ngayon, dahil summer pa lang, green na green. So, abangan nyo yung fall na picture nito. So mga kakabsat, dyan na naman nagtatapos ang ating segment. Segment ba? Dyan na naman nagtatapos ang ating video. Sana magustuhan nyo. First time kong gupitan si Madam Leen. Dapat yan, next time yan, kasi. Ha? Ganyan? Oo. Sige. Pag gumaba ulit. So, abangan nyo yung future vlogs namin mga kakabsat. Kung di pa kayo nagsasubscribe, mag-subscribe na kayo. Pindutin nyo na yung subscription button dyan below. Baliw. And Magic. Ay. Sorry. Magic. Ay. Sorry. Huwag nyo rin kalimutan, kalimbangin ang aming kampana dyan. Alright, mga kapsat. Sa may mga members ko dyan, nasa description button, dikitan nyo yan mga kapsat, super legit nila. So, yung link nila ay nasa description button. Alright? See you in our next vlog.